nandito na kami sa Secret Falls. Three. 1, 2, 3. Hola. Pamukutan. Ano ling niya? This ano ling na actually. Tingnan mo naman oh. Woo! Extreme. Kanyo na ini Jasen? Kanyo na? Hi guys! Welcome back again to my channel. It's been a while na nag-vlog ako. And right now, andito kami somewhere sa Sitio Papaya for pamukutan yata to or anuling or bundok ng La Paz. So a while ago dumaan kami sa La Paz, paakyat, and then ito ang daan na to ay bago lang to siya. Ginagawa ng DPWH. So it's a rough hike. Ayan. So ang gagawin natin is magharap din ng river. And we can see one over there. Ayun. So guys, nandito na kami sa hindi ko alam tawag sa lugar na to. So as you can see, hindi yung mga kapatid ko, ba't yung mga pamangkin ko. Ayan, pagod yung hike, pero worth it kasi ang ganda ng river talaga naman. Oh, it's Wednesday, it's Bonifacio Day pa ngayon, November 30. Hindi ako sure. Because it's a holiday. And nandito kami nag-hiking. Yan na, pamangkin ko, binata na. And then dito ka put up ng aming lunch. Ngayon, anong oras na ba? What time is it? Lamig kahoy. Ayan. So, i-check natin yung lugar. See? Tara. Ayan yung lugar. So, sabi ng kuya ko, itong lugar na to used to be malalim. But because of paeng, ayan, medyo bumabaw na siya kasi yung mga lupa bumaba. Pero try natin. Di-discover tayo ng malalim na part. Ayan o. Ayun.
Doon kita lumabay. Daddy, oh. Bangkaya, mom. Ayun, ayun sila. Ayun yung mga kapatid ko. Pamangkin ko. And akit kami dito. Papunta doon sa taas. Sila. Diyan naman sa dadaan. Ayan. Woo! Ayan. This is just another spontaneous lakad with my family. Iba talaga yung feeling pag nasa nature ka. The best. Nag-enjoy na sila. Mukhang ulan pa yan. Hindi naman siguro. Sige na, sige na. Bukan po. Another discovery. Masih pagpantalas tayo ma. Ay, sumakat balik to. Kaya nga. Eh, diba?